Samut-saring gulay, karne ng baboy, manok, bigas at maging herbal drink. Yan ang laman ng community pantry na ito sa Barangay San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Sa pinagsamang donasyon ng mga pribadong tao, institusyon at lokal na pamahalaan na buo ang palengke-style na konsepto ng community pantry na ito. Gaya ng pangkaraniwang community pantry, bawat individual ay pahihintulutang kumuha ayon sa pangangailangan ng kanilang pamilya at maaari namang magbigay base sa kanilang kakayahan. May nakapost na ring mga marshal sa lugar upang mapanatili ang physical distancing ng mga kumukuha ng supply ng pagkain. Dahil sa hindi pinahihintulutan ng pananatili ng matagal sa community pantry dahil na rin sa banta ng COVID-19, ang mga residente ipinabot ang kanilang pasasalamat sa social media. Para kay Mary Ann Castro, malaking bagay ang community pantry upang maitawid ng mga naghihikahos na pamilya ang pangangailangan sa pagkain. Gayunpaman, iba yung pag-iingat rin ng pabaon ng mga residente sa mga community pantry organizer. Gaya ng ibang LGU, hindi rin ipinagbabawal ang pagtatayo ng community pantry sa buong Santo Tomas. Mahalagang busog at malusog umano ang komunidad lalo na't kailangan ng malakas na resistensya upang malabanan ang nakamamatay na coronavirus. Kaya naman ang kanilang mga ipinamamahagi garantisadong masustansyang pagkain. Payo ng local government, mas mainam kung ipagbibigay alam sa kanila ang pagtatayo ng community pantry upang makapagtalaga umano ng security aid na magbabantay kung nasusunod ang ilang health at safety protocols. Isa ang Santo Tomas sa may mababang kaso ng COVID-19 active cases sa buong Pampanga. Subalit hanggat hindi umano bumabalik sa zero ang kanilang talaan, wala silang dapat na ikakampante. As of April 25, 195 na ang kumpirmadong COVID cases sa lugar. 39 ang active cases, 10 ang namatay at 146 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News.